try and taste it. Crunchy. Tadaan! Hi, hello mga kalutong Sari-Sari TV. Welcome back! Kararating ko lang galing market at ito, basang-basang aking damit. Ayan, ganito yung buhay OFW in reality. Umulan man, bumagyo man, umaraw man, winter man, tuloy ang trabaho. Kailangan pumunta ng market. Kasi ganun talaga ang buhay ng isang OFW na katulong dito sa Hong Kong. Ayan. Diyan muna kayo mga guys at magbibihis muna ako. In today's video mga guys, I will gonna share with you kung paano yung gagawin natin sa mga leftover na tinapay na natira sa ating pagluluto. Kung interesado ka po na malaman kung ano po ang ginagawa ko sa mga leftover na tinapay na aming kusina is, tara na, watch na! Ang una po natin gagawin is magda-dice po tayo or mag-mince po tayo ng garlic. I-chop po natin siya. Pwede pong finely, pwede rin naman pong rough. Depende po yon sa gusto nyo. At kung satisfied na po kayo sa inyo pong minced garlic, ayan, lalagay po natin ito sa plato and kailangan po nating mag-prepare ng unsalted butter. Ayan na po siya, and then ito po yung tinapay na binili po namin sa bakery store at meron po siyang excess. So, yung 5 pieces na excess ng bread na to ay ito po ang aking ibabahagi na ginawa ko sa leftover na bread. Masarap po siya at garantisadong magugustuhan nyo po ang lasa. I-slice lang po siya, and then pwede rin pong unahin ng unsalted butter bago yung bawang, katulad po nung napakikita nyo po, or depende po sa gusto nyo. So ang ginawa ko po noong nagluto po ako para sa aking amo is ganito siya. Inuna ko yung butter sa ilalim and then minced garlic sa ibabaw at hindi po siya masyadong marami kasi yan po yung pieces na kinain po namin at yan yung ginamit po namin, garlic and butter. And eto na po yung natira, yung leftover na tinapay. Naging 5 pieces po siya. Dinamihan ko po siya ng bawang. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyo. Pwedeng konti lang, pwede rin pong ganito yung size niya. At napakasarap po niya. I just sliced the bread into pieces and minced a garlic. It's up to you if you like it to mince it finely, and it's okay. But if a bit rough, it's also okay. Then put some unsalted butter on top. You can put unsalted butter as much as you like. You can also use salted butter if you like. But this time, I choose unsalted butter. Aside from minced garlic and unsalted butter, nagdagdag din po ako ng diced parsley para ilalagay po natin as garnish sa ibabaw. I put the diced parsley on top and it looks very nice now. Garlic bread is now ready for baking. We will try to bake this at least 3 minutes. Our oven is now ready. And now we will put our garlic bread inside the oven. Okay. Close it. And we will use 3 minutes to bake and toss the garlic bread. And here we go! Pandemic po ngayon, kailangan po nating maging
healthy para malabanan po ang mga sakit-sakit na dumadapo ngayong panahon na to. At magpalakas po tayo palagi. Una nating mahalin ang atin pong mga sarili, iwas-iwas po muna tayo sa sobrang tamis at syempre sobrang-sobra na alam po nating hindi maganda sa ating kalusugan. Kung meron po kayong mga leftover na mga tinapay or bread sa inyo pong mga kusina, try nyo po ito at sigurado pong masarap. Promise, yung lasa ng garlic, melted butter, at parsley, kuwang-kuwa po ang linamnam at lasa at pasok na pasok sa banga. Sakto lamang po ang 3 minutes na pagkakaluto ng ating garlic bread with parsley. Di sunog ang garlic, saka ang bread po hindi po siya masyadong toasted and fresh green look pa rin po yung parsley. Heto ang gusto ko pong texture ng tinapay. Pero kung mas gusto nyo pong toasted ang tinapay and yung garlic, pwede nyo rin po naman pong dagdagan pa ng additional 1 minute. So yummy. Pwedeng-pwede nyo pong itry ito at gawin sa mga leftover na tinapay na meron po kayo sa inyong kusina. Ang tinapay na leftover, pwede pa rin po itong pakinabangan at kainin, kaya wag na wag nyo pong itatapon ito at sayang. Pwede nyo pa itong kainin at pakinabangan. At sigurado naman pong garantisadong mapapawaw po kayo sa lasa ng resulta ng inyo pong niluto. Ang leftover na tinapay ay very safe po siyang kainin kasi may 3 days allowance pa po ito bago ma-expire. Ang buhay ngayon ay sobrang mahirap. I mean to say, lahat ng mga bilihin, hindi lamang po dito sa ibang bansa, lalong-lalo na sa Pilipinas, ay sobrang tataas na talaga. So, kailangan natin maging practical at make sure natin na walang nasasayang or natatapon na pagkain kasi mahirap kumita ng pera. Actually, etong garlic bread na to is usually na pinapaluto sa akin ito ni Amo during may pasta kami na kakainin. So, usually dahil tatatlo lang kami, so hindi namin siya ma-avail or ma-consume or kayang ubusin ang ganitong kalaking tinapay. So, meron at meron talagang natitira. So, sabi ni Amo, yung matitira akin na lang. So, para maiba naman yung panlasa ko, ginagamitan ko siya actually ng ibang sangkap para maging yummy siya at more healthy para sa akin. Maraming salamat po sa inyo pong panonood at suporta sa aking YouTube channel, Lutong Sari-Sari TV. If you are first time to visit my YouTube channel or napadaan lang po kayo at aksidenteng napindot nyo ang Lutong Sari-Sari TV, welcome na welcome po kayo dito. And if you like my videos about OFW life, travel, and cooking vlogs, please click the subscribe button, click the notification bell so that you will be notified on my next cooking, travel, and OFW vlog. I hope you enjoyed watching my video. Thank you for watching, and I hope you learned something new. And if you wanted to suggest something, please comment at the comment section down below. And please don't forget to like and share this video to a friend